Maligayang Pasko sa inyo lahat mga padaba. Alam niyo ba na tuwing Pasko maraming tradisyon sa Pilipinas? Dito naman sa Catanduanes may isang kaugalian na hindi lang basta ipinapakita, ito ay isinasabuhay. Ito ang kagharong. Isang tradisyong patuloy na nagbibigay saysay sa kapaskuhan ng mga Katanduanon. Ang kagharong ay isang lokal na anyo ng panunuluyan na idinala sa Pilipinas noong panahon ng mga Kastila bilang bahagi ng Kristyanisasyon. Sa Catanduanes, inubog ito ng lokal na kultura at wika kaya naging kagharong, may sariling awit, dialogo at paraan ng pagsasadula. Ipinapakita rito ang paglalakbay ni Jose at Birheng Maria habang naghahanap ng matutuluyan bago isilang si Jesus. Naglilibot sila mula bahay-bahay, umaawit at humihingi ng pahinga. Sa tradisyon, ilang beses muna silang tinanggihan, paalala ng hirap at pagtanggi na naranasan ng banal na mag-anak noon sa Bethlehem. Ginagawa ang kagharong sa panahon ng Kapaskuhan lalo na tuwing December 24 bago ang banal na misa sa bisperas ng Pasko. Hindi ito simpleng palabas, isa itong panata at debosyon ng komunidad na ipinapasa mula sa mga lolo't lola hanggang sa mga kabataan. Para sa mga Katandunganon, ang kagharong ay salamin ng kasaysayan at pananampalataya. Patunay na kahit dumaan ang panahon, nananatili ang diwa ng pagtanggap, pakikipagkapwa at pananampalataya na tunay na mensahe ng Pasko. Kaya mga padaba, kapag may kumanta sa labas ng inyong bahay tuwing gabi ng Pasko, tandaan hindi lang sila umaawit. Binubuhay nila ang isang kasaysayan, isang kwento ng pananampalataya na patuloy na humuhubog sa pagkatao ng mga Katandunganon. Mga padaba, gusto niyo bang makita ang ating mga video clips na i-upload para sa Kagharong 2025 dito sa Catanduanes? Lahat ng yan ay i-upload natin, kaya mag-follow na sa Happy Islander TV for more. Ako si AJ Solero, proud Katandunganon, ang inyong Happy Islander.